Good morning, everyone. Welcome to our Win Taytay online service. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Let us turn our Bible to Psalm 91. Whoever goes to the Lord for safety, whoever remains under the protection of the Almighty, can say to Him, "You are my defender and protector. You are my God, in you I trust." He will keep you safe from all hidden dangers and from all deadly diseases. He will cover you with His wings. You will be safe in His care. His faithfulness will protect and defend you. You need not fear any dangers at night or sudden attacks during the day, or the plagues that strike in the dark, or the evils that kill in daylight. 1,000 may fall dead beside you, 10,000 all around you, but you will not be harmed. You will look and see how the wicked are punished. You have made the Lord your defender, the Most High your protector. And so, no disaster will strike you. No violence will come near your home. God will put His angels in charge of you to protect you wherever you go. They will hold you up with their hands to keep you from hurting your feet on the stones. You will trample down lions and snakes, fierce lions and poisonous snakes. God says, "I will save those who love me and will protect those who acknowledge me as Lord. When they call to me, I will answer them. When they are in trouble, I will be with them. I will rescue them and honor them. I will reward them with long life. I will save them." Amen. Thank you, Lord. Let us pray. Lord, thank you, Lord, for your word, for your message for today. We are so blessed, O Lord, because you are our protector, O Lord. We are so confident, Lord, that ikaw po ang nag-iingat sa amin. Kahit saan po kami pumunta, iniingatan mo po kami. Thank you, Lord, for your faithfulness, for your goodness. Thank you, Lord, for the grace and mercy, Ama, na binibigay mo po sa amin. We will continue, Lord, to serve you, O Lord. And we will always stand in your word, believe in your word, live in your word, O Lord, because your word is true and your word is alive. We are so blessed because you are our God, the one God that is highly to be praised. Thank you, Lord. We love you, Ama. We bless your name. We give you back all the glory, honor, and praise. In this we pray, in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Good morning, everyone. Good morning, church. Today, we are going to our tithes and offering. In Malachi 3:10-12, it says, "Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. I will prevent pests from devouring your crops, and the vines in your field will not cast their fruits, says the Lord Almighty. Then all the nations will call you blessed, for yours will be a delightful land, says the Lord Almighty." In this verse, the Lord is telling us to challenge us. The Lord does not need our money, nor what's inside our pockets. What He wants to see is what's in our hearts. He wants us to believe in Him, to trust Him, and to have faith in Him. And if we do, these are His promises. There will be food in the house of God. He will open the windows of heaven and provide for us. He will pour out blessings that there will be no enough room to receive them. Our fruit will be protected. People will call us blessed, and we will be a delight to the Lord. Let's pray.
Dear Lord, our Father in heaven, we thank you so much for doing what is best for us. Let us be reminded to always give you thanks, to believe in you, to trust you, and to have faith in you. That we will not forget that all your blessings, gifts, and talents comes from you. And you are entrusting this to us. Make us a good steward of all the blessings, O God, and return what belongs to you with a loving heart, so that we will be a person you want us to be. And all these things we give you glory, honor, and praise. In the name of Jesus, our Lord. Amen. Thank you. God bless. A great Sunday morning po sa ating lahat. Today we are celebrating Father's Day. Kaya congratulations po sa ating mga magigiting na mga tatay. At ito ang ating kaarawan. Alam niyo po sa Bible ay marami pong mga examples ng mga great fathers. So tayo po ay pinaparangalan ng Panginoon ngayong umagang ito, ngayong araw na ito. Alam niyo po, ang Panginoon ay hindi nakatingin sa ating nakaraan. Tayo po ay binago ng Panginoon, tayo po ay nilinis ng Panginoon. Kaya po, ang ating buhay ay nakalaan para sa Kanya. Kaya gawin po natin ang ating lubos na makakaya para maging ulirang ama ng tahanan, provider for the needs of our family, at tayo po yung bantay sa ating mga families po para hindi po makapasok anumang kasamaan o mga bagay na makakasira ng pananampalataya ng ating asawa't mga anak, ng ating family. So, congratulations po, mga tatay. Kayo po ay binabati ko. God bless you po. At ngayong umaga, tayo po ay dadako muli sa pag-aaral ng salita ng Diyos at pupunta po tayo sa Revelations chapter 3 verse 1 to 6. At ito pong pag-aaralan natin ay yung Church ng Sardis. Yan po. Church ng Sardis. Ang Sardis po ay isang importanteng syudad noong mga unang panahon. Capital po siya ng Kingdom of Lydia, located in Western Anatolia. Ngayon po, ang pangalan po ng Sardis ay Sart Mustafa. Ito po ay nasa Manisa Province in Western Turkey. Isa po ito sa mga pitong mga churches na dinalo ng Panginoon at ito pong nasulat sa Aklat ng Pahayag. Meron po mga picture dito na ipapakita ko po sa inyo. Meron po siyang, of course, nasira na po yung mga dating buildings, pero nandun pa po yung mga ruins. Makikita natin, ito po yung Ancient Temple of Artemis. Ayan. Diyos-diyosan po ito, si Artemis, na isang naging importanteng
reliyon sa kanila noon, marami po ang napahamak dahil dito po kay Artemis. At sumunod po naman, ito po ay may gymnasium sa Sardis din po. Ito po ay nasira na rin. At ito po, pangatlo, meron din pong synagogue o isang chapel po, kumbaga, sa Sardis. Basahin po natin yung sinabi ng Panginoon, dinalaw po ulit ng Panginoon, ni-spot check ulit ng Panginoon itong church ng Sardis, at tingnan po natin kung ano yung pahayag ng Panginoon ukol sa church na to at kung ano yung matututunan natin sa naging buhay ng church na ito na maaring pag natutunan po natin, ma-improve po yung atin pong pakikitungo sa ibang tao, sa Panginoon, at paano tayo magiging mas passionate pa sa Diyos, sa paglilingkod sa Diyos. Sabi po dito sa Revelation chapter 3 verse 1 to 6, sabi ng Panginoon, to the angel of the church in Sardis write, these are the words of him who holds the seven spirits of God and the seven stars. I know your deeds. You have a reputation of being alive, but you are dead. Wake up, strengthen what remains and is about to die, for I have not found your deeds complete in the sight of my God. Remember, therefore, what you have received and heard. Obey it and repent. But if you do not wake up, I will come like a thief, and you will not know at what time I will come to you. Yet, you have a few people in Sardis who have not soiled their clothes. They will walk with me, dressed in white, for they are worthy. He who overcomes will, like them, be dressed in white. I will never erase his name from the book of life, but will acknowledge his name before my Father and he and his angels. He who has an ear, let him hear what the Spirit says in the churches. So yun po yung sinabi ng Panginoon. Pag-aralan po natin yan. Tayo po yung manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa mga biyaya mo sa amin. Marami pong salamat, Lord, sa pag-iingat mo, sa mga bagay na patuloy mong binibiyaya sa amin, sa aming pamilya. Salamat, Lord, na pinapalakas mo kami. Salamat, Lord, na inilalayo mo kami sa sakit at karamdaman. At kung yung may mga sakit, Lord, pinapagaling mo po. Salamat sa pag-iingat mo sa aming lahat. Salamat po, Lord, sa iyong pagkilos sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa biyaya na patuloy mong binibigay sa grasya, O Lord. Tinataas po namin ang iyong pangalan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. We have been discussing seven churches po, no? Na pinahayag ng Panginoon, dinalaw po ng Panginoon for to be an example for us, for that we, so that we will learn, matututo po tayo sa naging buhay ng mga churches na ito. Hindi po naging mabuti ang lahat. Meron pong mga bagay na nagawa silang mga hindi nakakalugod sa Panginoon. So, yun po ay dapat hindi rin natin gawin. So, napag-aralan po natin yung church in Ephesus, church who lost its first love. Nawala yung unang pag-ibig at passion nila. Church in Smyrna, the suffering church. Yung church in Pergamum, the compromising church. Church in Thyatira, the corrupted church. And now, ito pong pag-aaral natin, church in Sardis,
the dead church. Nakita niyo po ba yung progression ng mga experiences ng mga churches na ito? Sa out of 5 na napag-aralan na po natin at pag-aaralan natin yung pinakalima ngayon, isa lang po ang merong approval ng Panginoon, yung Smyrna. Bay, nakakagulat po yun, ano? Nakakalungkot na sa 5, isa lang, parang 20% lang yun, ano? Ang may approval ang Panginoon. Now, pagdating kaya ng Panginoon ay ganito ang magiging sitwasyon. Will this be the situation of the churches when the Lord Jesus comes back the second time? Pagdating ng Panginoon. Ngayon, nagtanong ang Panginoon kasi sa Luke 18 verse 8, sabi niya, I tell you, he will see that they get justice and quickly. However, when the Son of Man comes, will he find faith on earth? Makakatagpo po ba siya ng pananampalataya sa mga maraming Kristiyano? Ano po sa palagay natin? Ang mga Kristiyano po ba ngayon ay lumalalim lalo? Nagiging mas banal ba sa paglakad sa Panginoon? Sila po ba ay nakikinig sa mga paalala ng Panginoon? O patuloy na nadadala ng mga bagay ng mundo? Patuloy na nakakalimot sa Panginoon? Patuloy na inuuna yung kanilang mga sarili kesa sa mga bagay ng Diyos? Tayo po ay maging magmatsyag. Sabi nga ng Panginoon, those who have ears, let him hear. Lahat na may mga pandinig ay makinig. Sapagkat anytime po dadating ang Panginoon, ano kaya ang madadatnan niya sa ating mga buhay? Tingnan natin kung anong sinabi ng Panginoon. Pag-aralan natin ang sinabi ng Panginoon tungkol sa church in Sardis. Ano po? Nakita ko lang dito sa church na ito ay napakalaki ng pagkakaiba nung ano yung nangyayari sa loob at yung nangyayari sa labas. Magkaibang magkaiba. Actually po, magkasalungat. Kasi sa labas, ang sinabi ng Panginoon, ang reputasyon nila at nakikilala sila ay alive sila na bilang church. Siguro hinahangaan nga sila dahil maganda yung church nila, maganda yung mga gamit nila, at mga tao ay may mga kaya at maayos. Naiayos sila. At sa mga ibang tao ay nagiging nakakahanga, no, sa panlabas. But ang Diyos po ay hindi napahanga nitong Sardis na church na ito. Ano, nilungkot ang Panginoon sa mga nangyayari sa kanila. Kaya tingnan natin ang sinabi ng Panginoon. Sa verse 1, sabi niya, I know your works. Now, pag mayroong nagsabi sa atin na, alam mo, kilala kita. Dalawa ko ibig sabihin nun. Maaring maganda o maaring pangit. Di po ba? Pag sinabing kilala kita, anong pagkakakilala sa iyo? Ito ang sinasabi ng Panginoon. I know your works. At ito po ay hindi isang tap on the back, no? Hindi po ito approval sa church ng Sardis. Actually, nakakalungkot po. There is no hiding. Di po tayo makakapagtago sa mata ng ating Panginoong Jesus. Ibig sabihin niya dito, kilala ko kayo. Ano yung mga ginagawa ninyo? Sabi pa niya, they have a reputation of being alive. Yung reputation po, yung Greek word doon na ginamit, a name, no? Pangalan. When somebody calls you by a name, it sticks with you. Ito po ay doon ka nakikilala. Ikaw yung nagiging pangalan mo, di po ba? At sila, ang pangalan nila is alive. Yun sila, doon siya kilala na buhay.
buhay na church. At ang ibig sabihin ng Panginoon dito, yung sinasabi ko kanina na paano nakikilala sila ng mga tao ay taliwas sa pagkakakilala ng Diyos sa kanila. At ang sabi po ng Panginoon sa Matthew 23:27-28, sabi niya doon, "Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites! For you are like whitewashed tombs which indeed appear beautiful outwardly, but inside are full of dead men's bones and all uncleanness. Even so, you also outwardly appear righteous to men, but inside you are full of hypocrisy and lawlessness." Siguro isa po ito sa mga patay na church, yung mga church nito, mga scribes na to at Pharisees. Bakit? Aba, panlabas, akala mo banal na banal sila. Ang gaganda ng suot at planchadong-planchado. At sila ay may itsurang pagkakabanal, no? Pero sabi ng Panginoon, yan ay panlabas lang. Sa loob ninyo ay para kayong mga nicho. Diba? Magkaibang-magkaiba yung pananaw ng tao at ng Diyos dito po sa mga scribes and Pharisees. Ito po yung nangyayari dun sa Sardis. Maraming pagpapanggap, pretension. Hindi naman pala totoo. Sabi din sa 1 Samuel 16 verse 7, "But the Lord said to Samuel, do not look at his appearance or at the height of his stature, because I have refused him. For the Lord does not see as man sees, for man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart." Ito po yung inutusan ng Panginoon si Samuel magpunta sa bahay ni Jesse para i-anoint po yung susunod na hari. At si Samuel ay nakatingin sa panlabas. At tinitingnan niya na siguro ito na yung magiging susunod na hari kasi makisig, matipuno. Pero sabi ng Lord, hindi yan. Hindi pala to. So, siguro nagtataka si Samuel sa magkaibang criteria nila ng Panginoon. At dilabas lahat ni Jesse yung kanyang mga anak, at subalit puro na-reject ng Panginoon. Pero sabi niya, meron ka ba bang anak? Ay, meron pa, sabi ni Jesse. Andun sa nag-aalaga ng mga tupa. Napatawag mo. At nung nakita ni Samuel, batang-bata pa si David, sabi ng Panginoon sa kanya, iyan ang susunod na hari. Siguro nagtaka si Samuel. Sabi niya siguro, ang layo pala ng pananaw ko sa Panginoon. Sabi ni George Eldon Ladd, he defined the Sardis Church as a picture of nominal Christianity, outwardly prosperous, busy with the externals of religious activity, but devoid of spiritual life and power. Alam niyo po ngayon, alam ko mag-a-agree kayo na ang daming fake. Di po ba? Mga damit na fake, pabango na fake, even food. Saan po yung mga pagkain na pinifake pa rin? Pero nyo yung fake na bigas, fake na isda. Di po ba? Fake na mga repolyo. Nakakalungkot, bakit ba kailangan pang gawin ito ng mga tao para lang kumita, no? Meron pa akong nakita sa internet, yung tawag nila is deep fakes. Ito dahil sa computer, nagagawa nila na halimbawa yung mga taong kilala, si Trump, si mga presidente po, na halimbawa, kumanta ng isang kanta o magsalita ng mga bagay na hindi naman nila, kung totoo, hindi nila sasabihin. Pero nagagawa nilang parang binubuka yung bibig
na parang sila nga yung nagsasalita. Mga fake po. At ito pong Sardis ay ito, is a fake church. Kasi po, they appear to be a church of God, a church of the Lord Jesus Christ, at nire-represent nila yung Panginoon na sinasabi nila sila yung tagasunod ng Panginoon, subalit sila pala ay nagpapanggap lang. At yung church na to, they love their name, they love their reputation, enjoy sila, natawagan silang alive. Pero ang Diyos po ay hindi nadulugod at hindi natutuwa. Biro mo, itong tao ito, itong church na ito ay nag-i-enjoy, natawagan silang buhay na church, subalit sa Panginoon, hindi sila nakakatulong sa kingdom ng God. Ito pa ang sabi niya sa verse 1. But you are dead. Necros, a dead body or a corpse. Hindi po ba? Patay. Sabi niya, akala lang nila buhay kayo, pero actually, patay kayo. Paano ba? Ano ba ang isang taong patay? Although may katawan, andyan lahat yung body organs, may puso, may atay, meron lahat. Pero yung taong patay, hindi nagpa-function. Di po ba? A dead person is not functioning. Even though that person has all the body parts, they're not functioning. Hindi siya makakalakad, hindi siya makakatayo. And he's not aware of his surroundings. Hindi na niya alam kung ano yung nasa kapaligiran niya. Kasi nga, patay na po siya. Wala siyang sense kung ano na yung nangyayari. At hindi niya magawa yung dapat niya gagawin. Hindi siya huminga, hindi lumalakad. Wala siyang ginagawa. At hindi siya engaged. No? At yan din po yung patay na church. Although, that particular church, a dead church, has all the components of a church. Like, merong ministries, merong church service, may community engagement, community participation. Pero, lahat ng mga ginagawa nila does not amount to anything. Wala pong resulta, walang product po. Hindi niya nagagawa yung gusto ng Diyos na dapat gawin ng isang church. Alam mo po, ang Panginoon, binigyan tayo ng great commandment sa Matthew 22 verse 37 to 40 and the great commission sa Matthew 28:19 to 20. Yun ang dapat ginagawa ng isang church. Anong sabi dun? Ito po ang sabi sa verse 19. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Yun yung isang purpose kung bakit ang church ay nandito sa lupa. Sabi pa ng Panginoon, Jesus replied, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandment. And the second is like it, love your neighbor as yourself. All the law and the prophets hang on these two commandments. Actually, kung natatandaan niyo po, si Rick Warren, ginamit niya po itong mga verses na to. At ang sabi niya, ang identified purpose ng church ay meron dapat worship, may fellowship, discipleship, may ministry, at merong mission. Now, a dead church might have activities going on. Meron. Every Sunday, may prayer meeting, merong feeding program. Maring lahat ito ay ginagawa nila. But they are not accomplishing anything for the kingdom of God. Nakakalungkot, ano? Sayang lang yung pagod. Sayang lang yung kanilang pagpapagal.
hindi pala effective. Ikot lang sila ng ikot, parang ano, trumpo, pero walang nararating at walang nangyayari. Hindi natutuwa ang Diyos sa kanila. Sabi dun sa Jude 12, "These are spots in your love feasts, while they feast with you without fear, serving only themselves. They are clouds without water, carried about by the winds. Late autumn trees without fruit, twice dead, pulled up by the roots." Walang bunga. Parang yung fig tree. Nakita ng Panginoon. Sabi niya, dapat may bunga ka na ngayon. Walang bunga. At yung fig tree na yon, pagbalik nila, patay na. Bakit? Eh, hindi naman nagbunga. Sayang! Ang nutrients na kinukuhan yun sa lupa, eh, hindi naman pala nakakatulong. Alam niyo po, ang Panginoon ay very concerned about the things that are happening to us and in our church. Ano po? Kaya kailangan ang ating mga ginagawa po sa Panginoon ay meron pong kabuluhan at nakakatulong sa kingdom of God. Meron pa siyang sinabi nito, sabi niya, "Yet some people have not soiled their clothes." Meron din pala dun sa Sardis na mga taong hindi na dumihan yung kanilang mga damit. Ito po ay ano to, no? Hindi po literal, no? Talinhaga. Ito yung last remaining faithful members of the church in Sardis. These are the only people who will be walking in white with the Lord. Magiging yung kanila pong damit ay puti. Ano po? Napaka-gracious ng Panginoon, no? At dahil dito sa mga taong ito na nagiging nananatiling faithful sa Panginoon, nakita po yung grasya dito ng Diyos, ng ating Panginoong Jesus sa church in Sardis. Alam niyo po, lungkot na lungkot ang Panginoon eh, pagka tayo'y nagkukunwari. Sayang po yung grasya ng Panginoon. Bakit ba hindi minamaximize ng mga tao? Napapalayo na marami pong mga tao ngayon na napapalayo sa Panginoon. Kumbaga, kung meron pa nakikitirang konting trust, faith in the Lord, at dapat po ipaypayan yung baga na yon. Kung bumabaga pa kahit maliit na lang, paypayan para lumaki uli at maka lalo pong maglagablab yung baga na yon at yung init na yon sa Panginoon. Alam nyo po, sabi sa Isaiah 29:13, "Therefore the Lord said, inasmuch as these people draw near with their mouths and honor me with their lips, but have removed their hearts from me, and their fear toward me is taught by the commandments of men." Lip service lang. Oh, magaling magsalita. Magaling nagpupuri sa Panginoon, pero hindi niya minimin sa kanyang sarili. Ano po? Ang dami ngayon mga churches po. Minsan napapanood pa natin sa TV. Ang gaganda ng mga churches nila. Sikat na sikat sila. Pero si Lord hindi Diyos sa kanila. Ang Panginoong Jesus. Pero they represent. Sabi nila, Christian sila. Nakakalungkot po, ano. Marami pong mga example ngayon, no? May mga churches na ina-accept na rin nila yung mga sinabi ng Panginoon na kasalanan sa kanila, ngayon ay acceptable na, okay na lang yan, no? Hindi po pwedeng okay sa Panginoon eh.
Kaya tuloy yung mga tao nagpupunta doon sa mga churches na yun kasi okay, tolerated yung mga ano, yung mga ginagawang kasalanan, no? Hindi po nagiging tapat sa Panginoon. May mga churches pong ganun. So, ano bang gusto ng Panginoon sa isang church? Ano po? Nais ng Panginoon ang isang church ay nagpupuri ng mainit sa Panginoon, tama yung puso nila at yung mga sinasabi nila ay tugma. Hindi po ba, hindi nagkukunwari. Okay? Nagpupuri sa Panginoon. Nagmi-ministry, tumutulong, no? Nagmi-minister sa ibang tao, sa mga kapwa Kristiyano, may misyon. Nagmi-misyon, nag-evangelize, dinideclare yung mga salita ng Panginoon at nagpapagamit po sa Panginoon. Now, ito po yung katatayuan ng Sardis. So, ano yung sinabi sa kanila ng Panginoon? Ano yung urgent command for them to do? At ang sabi po ng Panginoon sa verse 2, wake up! Wake up! Gumising kayo! Tayo po no? Ewan ko kung gawain nyo rin na merong alarm. Meron po tayo alarm clock. Dahil gusto nating magising sa tamang oras. Okay? Minsan, pero ang hirap gumising, ano? Kahit may alarm clock na, pag antok na antok ka, minsan hindi pa rin nagigising. Pero ito po yung urgent command ng Panginoon. Wake up! Gising! Ayan. It's a jolting command. Wake up! Arousing call. Gusto ng Lord na the church will take action. Umalis dun sa patay na pagsamba. Mga dead works. And it's not merely the call to be awake only. It is to remain awake. To keep vigil as a watchman in the midst of sleeping encampment. No? Gising. Nananatiling gising. Gumising daw tayo. Sabi ng Panginoon. Gumising ang mga magmatsyag ang mga anak ng Diyos. Dahil bakit? Dadating na ang Panginoon. Kung di tayo nagmamatsyag, baka mamaya napapasama na tayo sa mga taong napapalayo sa Diyos. Hindi pa natin alam. Di ba? Kaya tayo po ay gumising. So, saan po tayo magiging awake o gigising sa atin pong purpose? Ano ba yung purpose natin? Yung purpose natin, sinabi nga dun sa Matthew, is the Great Commission. To speak the Word of God, to evangelize people. Yun yung ating purpose sa buhay. Although the Lord blesses us, but sometimes may mga kasama po tayo na nagiging abala sa bagay ng mundo at nakakalimutan yung tunay na purpose nila sa buhay. Ang ano po ang purpose ng church? The purpose of the church is to be a hospital for sinners. Every church should be an evangelistic church. At ayan po ay isang napakalaking pribilehyo para sa Panginoon. Na yung pong nagugulumihanan, yung weary, come, inaaya po sila ng Panginoon, come who are weary and are heavily laden, and I will give you rest. Yan po yung purpose natin ay dalhin ang mga tao sa Panginoon. Ano pa? Dapat tayo po ay gising sa ating position. Ano ba yung position natin? Saan tayo nilagay ng Panginoon?
that we are righteous generation. Tayo po ay nilinis ng Panginoon. We have a right standing with God. Tayo po lahat ay binabanal ng Diyos. At hindi po dapat yan madumihan, yung ating damit na puti na binigay sa atin ng Panginoon. Ayan. Ano pa yung sinabi ng Panginoon bukod sa wake up? Sabi niya, strengthen, sa verse 2, what remains and is about to die, for I have found your deeds unfinished in the sight of God, of my God. Their works are incomplete, unfinished, hindi tapos, hindi maayos. Okay? Sabi ng Panginoon, palakasin nyo yung mga natitira pa. Napakabait ng Diyos, ano? Mahabagin ang Panginoon. Oh, meron pa natitira. Palakasin nyo yan para makabangon kayo ulit. Yun ang sabi niya sa Sardis. Kasi yung mga ginagawa nyo ay hindi tapos, hindi nakakalugod sa Panginoon. The actions were right, but the motives were wrong. Mali po yung mga motibo ng ginagawa. They were not doing them for the right reason. Kasi mas tinitingnan nila yung mga bagay na yung panlabas, no? Yung appearance nila. Siguro sikat sila, fame, no? Yung mga yun. Sabi ng Panginoon, hindi yan, huwag kayong mag-focus dyan. Tingnan nyo yung ano, yung dapat nyong gawin sa Panginoon. At ang isang dahilan diyan kung bakit ganon, nakalimutan na nila yung Holy Spirit. Kaya sabi dun sa binasa natin, di ba? Sabi dun, these are the words of Him who holds the seven spirits of God and the seven stars. Andun lagi yung Holy Spirit na kailangan natin mga mananampalataya para hindi mamatay yung apoy na binigay ng Panginoon sa atin. Yung dependence ba natin sa Holy Spirit? Dapat we are completely dependent on the Holy Spirit. Naturuan tayo, bigyan tayo ng wisdom, palakasin tayo, bigyan tayo ng init sa Panginoon. Ano po? Kung effort lang natin ang ating aasahan, kung ano lang yung magagawa natin, wala pong kahihinatnan. Ang Holy Spirit po ang nag-guide sa atin. So dapat nagpe-pray tayo sa Holy Spirit. Holy Spirit, tulungan mo naman po ako ngayon. Gusto ko pong magamit mo ako. Nangyayari ba sa atin yan? Na sila nagpe-pray tayo sa Holy Spirit na, Lord, gamitin mo po ako today. I want to be a vessel for your glory. Gamitin mo po ako. Nawa ay may makita akong tao na masisyeran ko ng salita mo. At meron po akong matulungan na tao. Papagamit po ako, Lord. Napakagandang panalangin nun. Kasi yung dependence natin sa Holy Spirit. Before men, the works were impressive and gave the church a name, but before God, they were just wood, hay, and stubble, leaving their appointed true works of God unfulfilled. Sa mga tao, sa panlabas, ang galing-galing nila, pero sa Lord, lahat ng mga ginawa nila ay nasusunog, parang kahoy, hay, yung mga ano, mga bagay lang na walang kabuluhan. Pangatlo, sabi ni Lord, therefore, remember therefore what you have received and heard, hold it fast and repent. Alalahanin nyo kung paano nyo tinanggap at narinig, kung paano nyo narinig. Hawakan yung mabuti yan at magsisi kayo. Ayun. So,
By that statement, masabi natin na yung buhay nitong mga tao sa Church ng Sardis ay nabulid na sa kasalanan. Pinagre-repent na sila ng Panginoon. Sila ay pinahingi ng tawad ng Panginoon. Remember how you have received and heard this. Balikan nyo yung mga nakaraan. Paano ba kayo nakatanggap ng salita ng Diyos? Paano nyo narinig ang salita ng Diyos? Balikan nyo para sa pag-alaala nyo ng mga bagay ng kung paano kumilos ang Diyos sa buhay nyo, ay ma-encourage kayo. Makamanumbalik kayo sa Panginoon. Yun ay kapangyarihan ng Holy Spirit. Repent! Tignan mo kung meron bang mga maling attitude sa buhay natin. Meron ka bang hindi pa napapatawad? Lagi ka bang galit? Lagi ka bang aburido o worried? Lagi ka bang takot? O lungkot na lungkot? Parang laging nawawala ng pag-asa. Bakit kaya ganun? Baka napapalayo na sa Panginoon. Sabi ni Lord, manumbalik ka. Manumbalik ka, kapatid. Huwag mong hayaan na magupo. Magupo ka ng mga bagay ng mundo na ito na walang katuturan, walang kabuluhan. Mas matutulungan tayo, ang makatutulong sa atin ay ang Panginoon at ang Holy Spirit ng Panginoon. Pero kailangan na mag-humble tayo sa Panginoon. Sabihin natin, Lord, nagkamali po ako. Parang wala nang ibig sabihin itong aking pagsamba sa iyo. Parang wala nang init sa aking puso. Hingin mo ulit yung init ng Panginoon. Repent at iwanan po yung mga bagay na kamunduhan. At nagbigay po yung warning ang Panginoon. So, bukod sa grasya ng Panginoon, napaka-graceful niya, gracious niya, at sabi niya na, wake up, gumising ka, palakasin mo, strengthen yung mga natitira pa na baka mamatay. Wag mong hayaang mamatay pa totally, kundi strengthen it. And then, sabi ng Panginoon, repent, hold on, hold fast to the teachings of the Lord and repent. Pero sabi ng Panginoon, warning. May warning ang Panginoon. But if you do not wake up, I will come like a thief and you will not know at that what time I will come to you. Makinig tayo sa sinasabi ng Panginoon. Gising! Sabi niya, pag hindi tayo gumising, sabi niya, I will come like a thief. Hindi natin inaasahan. No? Hindi natin alam kung anong oras yun pagdating ng Panginoon. O yung pagsingil niya sa atin. Hindi natin alam kung anong oras dadating ang Panginoon. At nakakatakot po yun pagka dumating ang Panginoon na dinatnan tayo na hindi maayos, hindi nakatuon ang ating paningin sa Kanya. Yung sa verse 4, sabi niya nga po doon, yet you have a few people in Sardis who have not soiled their clothes. They will walk with me dressed in white, for they are worthy. The one who is victorious will, like them, be dressed in white. Naisip niyo po ba yan na pag nando na tayo sa piling ng Panginoon ay puting-puti tayo. Napakalinis. It's a symbol of righteousness.
It's a symbol of holiness. Sabi doon, I will never blot out the name of that person from the book of life, but will acknowledge that name before my Father and His angels. Ito po yung hindi matanggap ng mga ibang paniniwala na pwede palang matanggal sa book of life ang pangalan ng isang Kristiyano. Kasi sabi ng Panginoon dito, yun daw mga worthy na kasama niya, yung magwe-wake up, makakasama niya sa kaharian niya, will be dressed in white. And sabi niya, I will not blot out the name of this person. So, sa mga tweet, meron pala mga tao mabablot out yung pangalan sa book of life. Yung hindi magwe-wake up, papatuloy matulog, mag-slumber, magpapatuloy na magwalang bahala sa mga paalala ng Panginoon ay maaari, no? Maaari pong matanggal yung kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Now, mga kapatid, mga brothers and sisters, kamusta tayo? Kamusta yung buhay natin sa Panginoon? Tayo ba ay what is inside is the same with the outside? Wala bang pagkakaiba kung ano yung nasa kalooban natin at yung sinasabi natin, kinikilos natin? Are we pure before the Lord? How is our ministry? Alam niyo po, ito yung mga ayaw ng Panginoon. If we're doing ministry so that we can control others, maling reason po yun. Tayo po ba'y naglilingkod purely for material and monetary gains? Kaya ba tayo naglilingkod? Eh, may nakukuha tayong biyaya. No? Nandun lang ba ang tingin natin sa matatanggap? Mali po din yun. No? Tayo ay naglilingkod dahil napakabait ng Diyos natin. Are we serving God for all the wrong reasons? Are we giving to the Lord? Yung po ang binibigay natin sa Panginoon ay galing sa mga sources na kalooban ng Diyos. No? Sabi kasi ng Panginoon hindi po ba? Mas mahalaga sa Diyos yung obedience than sacrifice. Okay? Mas gusto ng Diyos yung nag-obey. Pero di ba, isang tao, okay nga, nagbibigay nga sa Panginoon, pero pag tinignan mo naman yung buhay, hindi naman naka-align dun sa Panginoon, saan galing yung binibigay niya sa Lord? Eh, hindi katanggap-tanggap sa Lord yun. Mas maganda pa na ayusin niya yung buhay niya. Muna. Kahit hindi siya makapagbigay, ayusin muna niya yung buhay niya. And then, pag binless siya ni Lord, tsaka niya ibigay, no? Mas mahalaga sa Lord yung buhay niya kesa dun sa kung ano man yung binibigay niya na galing sa kasamaan. Mas importante sa Lord yung ating mga buhay. Are we serving God for all the wrong reasons? Do we serve to be in position of power and recognition? Kaya ka ba tayo nagli-lead? O nangunguna dahil may gusto mo yung posisyon, yung kapangyarihan nun, recognition nun. Alam niyo po, all of these things are dead works and not contributing to the kingdom of God. Isang example yan si King Saul. No? He served God for the wrong motives. Alam mo si King Saul, nag-umpisa siya tama eh. Ayaw niya pang maging hari eh, nagtatago siya eh. Pero nung naging hari siya, para bang nasanay siya sa hari, sa power, sa fame, sa position. Later, yung puso niya napalayo na sa Diyos. At sabi ng Panginoon,
si Saul, papalitan na natin, hindi na siya yung king. Pero si Saul, hindi. Hawak-hawak niya yung posisyon. Ayaw niyang, bitawan. Pero yung buhay niya, wala na, malayo na sa Diyos. So he always wanted Samuel to make him look good before the people and to hold on to his position as king. Gusto niya laging kasama si Samuel. Samuel, samahan mo ko para appear, mag-appear ako sa mga tao na close tayo, na ako ay nasa Diyos pa rin. Pero alam na alam niya, wala na siya sa Panginoon. He's serving for the wrong reason. Patay, dead works po yun. Now, how are our works before the Lord? Hindi naman pa tayo nag-judge, hindi po tayo nagko-condemn ng tao. But, ito po yung sabi ng Panginoon na, hey, evaluate your life, our lives before the Lord. Lahat po tayo mag-a-account sa Panginoon. Ako, mag-a-account ako sa Panginoon. Kayo po yung mag-a-account sa Panginoon. Sayang po ang buhay natin kung hindi po natin maibibigay sa Panginoon. So, mga kapatid, dapat ang gusto po ng Panginoon ay malayo tayo dun sa dead works po. At ang ating buhay ay maging kapakipakinabang sa kaharian ng Diyos. Tayo po yung manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa mga biyaya mo sa amin. Marami pong salamat, Lord, sa pag-iingat mo, sa mga bagay na patuloy mong binibiyaya sa amin, sa aming pamilya. Salamat, Lord, na pinapalakas mo kami. Salamat, Lord, na inilalayo mo kami sa sakit at karamdaman. At kung yung may mga sakit, Lord, pinapagaling mo po. Salamat sa pag-iingat mo sa aming lahat. Lord, nawa po ang aming dalangin, Panginoon, na ang aming buhay ay maging kalugod-lugod sa iyo. Na ikaw po yung matutuwa sa aming mga ginagawa para sa aming paglilingkod sa iyo. Hindi dahil sa mga wrong reasons, Lord, ng position, fame, material things, power. Hindi po yun, Panginoon, kundi yung humility before you na gusto po namin. Itong maliit, munting buhay na ito, Panginoon, ay magamit mo po para sa iyong glory, Lord. Hindi naman po kami taong mga sikat o mga taong may matataas na posisyon sa lipunan. Mga simpleng tao lang po kami, Panginoon. Pero alam ko, Lord, hindi ka po nakatingin sa aming kalagayan. Ikaw po'y tumitingin sa aming mga puso. Naway kalugtan mo, Panginoon, ang puso ng bawat isa. Salamat po, Lord, sa iyong pagkilos sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa biyaya na patuloy mong binibigay sa grasya, O Lord. Pinataas po namin ang iyong pangalan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli po, binabati natin ang mga ating mga tatay. Happy Father's Day. God bless you all. Thank you.